Noong 24 ng November 2009, si John Jones ay 26 anyos, isang medical student at isang madasaling padre de pamilya ay bumalik sa kanyang hometown sa Utah kasama ang kanyang buntis na asawa at ang kanilang anak na babae para gunitain ang holiday. 10 ng kanyang kaibigan kasama ang ilang miyembro ng pamilya, sila ay nagplanong tumungo sa Nativity Cave na matatagpuan malapit sa kanilang tahanan sa Salt Lake City. Ngunit ang biyaheng ito ay naging isang malaimpyerong bangungot na naging sanhi ng isa sa mga pinaka hindi pangkaraniwan at nakakatakot na pagkamatay sa istorya ng pagkikweba. At naging dahilan para isara ang Nativity Cave habang buhay. Ito ang insidente sa Nativity Cave. Babala, ito ay bawal sa mga taong may claustrophobia o mga taong may takot sa madilim at masikip na lugar. Ang Nativity Cave ay isang natural na nabuong thermal cave na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Utah Lake, 55 milya mula sa Salt Lake City. Binubuo ito ng maraming silid na konektado ng maliliit na lagusan at makipot na koridor. Ang kuweba ay sikat sa mga lokal at itinuturing na magandang kuweba upang tuklasin para sa mga bagong spelunker. Ito rin ay kilala sa makikitid na espasyo. Gustong-gusto ni John Edward Jones ang pagkikweba kasama kanyang pamilya. Noong mga bata pa sila ay madalas siyang sinasama ng kanyang ama kasama ang kanyang kapatid na si Josh. Natutunan nilang dalawa ang mahalin ang kadiliman sa ilalim ng lupa. Pumasok si John Jones sa Nativity Cave bandang alas 8 ng gabi, lokal na oras noong November 24, 2009. Ilang araw bago ang pasasalamat, nagpasya si John 26 noong mga panahon na yun at si Josh kasama ang 9 na iba pang mga kaibigan at miyembro ng pamilya. Sa edad na 26, si John ay nasa prime ng kanyang buhay. Siya ay may asawa at 1 taong gulang na anak na babae. Umuwi siya sa Utah upang gumugol ng ilang oras upang makarelax kasama ang kanyang pamilya. Ngunit ang mga bagay ay hindi napunta ayon sa plano. 6 na taon na ring lumipas mula nung huli siyang pumasok sa kuweba. May tangkad na 6 na talampakan at bigat na 200 pounds. Hinanap ni John ang pormasyon ng Nativity Cave na inakala niyang birth canal. Isang masikip na daanan na dapat gumapang ng maingat ang mga spelunkers kung mangha sila. Natagpuan niya ang inaakala niyang birth canal at pumasok muna siya sa makitid na daanan, pasulong gamit ang kanyang balakang, tiyan at mga daliri. Ngunit sa loob ng ilang minuto, napagtanto niyang nakagawa siya ng isang malaking pagkakamali. Alam ni John na malapit na siyang makalis at wala na rin puwang para lumingon. Wala na rin siyang puwang para pumihit pabalik. Sinubukan niyang ibuga ang hangin sa kanyang dibdib para magkasya siya sa isang espasyo na halos 10 pulgada ang taas, na halos kasing laki ng siwang ng isang dryer ng damit. Ngunit nang muling huminga si John ay muling sumikip ang kanyang dibdib at dito ay tuluyan na siyang naipit. Ang kapatid ni John ang unang nakakita sa kanya. Sinubukan ni Josh na hilahin ang mga binti ng kanyang kapatid, ngunit ito ay hindi nagtagumpay at lalo itong dumausdos sa maliit na espasyo at lalong naging masahol pa kaysa sa dati ang kanyang pwesto. Ang kanyang mga braso ay nakapin ngayon sa ilalim ng kanyang dibdib at hindi siya makagalaw. Sa puntong iyon, ang tanging magagawa niya John at Josh na parehong debotong Mormon ay manalangin. "Gabayan mo kami habang ginagawa namin ito," panalangin ni Josh. "Iligtas mo ako para sa aking asawa at mga anak," sabi ni John. Maya-maya sumugod si Josh sa labasan ng kuweba para humingi ng tulong. Ngunit kahit dumating ang tulong, naipit pa rin si John sa may lalim na 400 na talampakan sa loob ng kuweba. Inabot ng 1 oras ang pagbababa ng mga tao, kagamitan at mga supply sa ganong kalayuan. Ang unang rescuer na nakarating kay John ay isang babaeng nagngangalang Susie Motola na dumating mga 12:30 ng umaga noong November 25. Sa puntong iyon, si John ay halos 3 oras at kalahati nang nasa loob ng kuweba. Nagpakilala si Susie kay John kahit na mga sapatos lang ang tanging nakikita nito sa kanya. "Hi Susie, salamat sa pagpunta," sabi ni John. Gusto ko na talagang makalabas dito." Sa sumunod na 24 oras, mahigit 100 rescuer personnel ang buong lakas na nagtatrabaho para palayain si John mula sa pagkakaipit sa ilalim ng Nativity Cave. Ang pinakamagandang plano nila ay gumamit ng sistema ng pulley at mga lubid upang subukang hilahin si John mula sa kanyang pagkakaipit. Ipinaliwanag ni Sean Roundy, isa sa mga rescuer sa eksena,
ang mga paghihirap na kinakaharap ng sino man, kahit maging ang mga nakaranas na spelunkers na pumasok sa Nati Pati Cave. Karamihan sa mga daanan ay mapanganib at makitid, kahit na sa mismong pasukan kung saan inilagay ang mga palatandaan na babala. Noong 2004, 2 Boy Scout ang halos mawalan ng buhay sa magkahiwalay na insidente sa parehong lugar ng Nati Pati Cave kung saan natrap ngayon si Jan. Ang 2 Boy Scout ay nakulong sa loob ng 1 linggo bawat isa. Isa sa mga kaso ay mga mismong rescue crew kung saan tumagal ng 14 oras upang palayain ang isang 16 anyos na scout na tumitimbang ng 140 pounds at may taas na 5'7" gamit ang isang komplikadong serye ng mga puli. Isinara ng mga opisyal ang Nati Pati Cave noong 2004 pagkatapos ng mga insidente sa Boy Scout. 6 na buwan pa lang nang buksan ang kuweba noong 2009 nang pumasok si Jan at ang kanyang pamilya. At ngayon ay si Jan na nakulong sa loob ng kuweba. Ang oras ay tumatakbo. Ang patiwarik na anggulo ni Jan ang lalong nagpapahirap sa kanya dahil ang ganong posisyon ay nangangailangan ng puso na magtrabaho ng gusto upang patuloy na magbomba ng dugo. Malinaw naman sa atin na hindi kaya ng ating puso ang ganong posisyon. Itinali ng mga rescuer si Jan mula sa paa gamit ang lubid na konektado sa isang serye ng mga puli. Handa na ang lahat, hinila nila hanggat kaya nila. Ngunit sa bawat hila nila, tanging sakit sa paa ang nararamdaman ni Jan. Sa pangatlong paghila ay nakitaan ng konting pag-asa. Bahagyang umangat si Jan kung saan makikita na ang kanyang muka. Ang kanyang mga mata ay namumula. Ang kanyang muka ay puro dumi na. Nang tanungin siya ng isang rescuer, "Kamusta ka na?" "Hindi ako makapaniwala. Ako ay nakatiwarik. Nakakainis. Pinapatay ako ng sakit ng mga paa ko," wika ni Jan. Kahit nagrereklamo si Jan sa kanyang posisyon, ay nakangiti pa itong sinabi. Sa pang-apat na pagkakataon ay muli nilang sinubukang hilahin si Jan. Ngunit bigla at walang babala, bumigay ang isa sa mga puli. Naniniwala si Rodney na lumuwag ang anchor point nito sa dingding ng kuweba dahil sa bigat ni Jan. Ang malala ay muling sumiksik si Jan sa butas kung saan siya naipit. Ang lubid at pulley operation ay wala na. Ang mga rescuer ay wala ng iba pang praktikal na plano at si Jan ay hindi na makakalabas. Paulit-ulit ko nire-replay ang pag-rescue kay Jan. Nirepaso ko ang buong misyon na sana ginawa namin ang maliit na detalyeng ito sa ibang paraan o nagawa iyon ng mas maaga. Ngunit ito ay walang silbi. Ginawa namin ang aming buong makakaya, wika ni Rodney. Sa sitwasyong ito ay ipinaalam na nila sa asawa ni Jan na si Emily ang kalagayan ng kanyang asawa. Si Jan ay humihinga pa ngunit wala nang malay. Sa kanyang pagkadesperada na mailigtas pa si Jan, nagbaba ang rescuer ng radyo upang makausap niya ang kanyang asawa. "Alam kong pinipilit mo ng gusto. Bakit hindi ka muna magpahinga ng saglit tsaka mo itulak ulit?" Sa puntong ito ay bumaba na ang isang paramedic para i-check ang kanyang pulso. At nangyari na nga ang kinakatakutan ng lahat. Sa oras na 11:56 ng gabi, November 25, 2009, si John Edward Jones ay idineklara ng patay. 28 oras mula nang siya ay naipit sa loob ng kuweba. Sa simula, hindi makapaniwala si Emily na patay na si John. Hindi siya makapaniwala na mamamatay si John sa maliit na pagkakamali. At hindi niya matanggap na sa paa lamang ito kumuha ng pulso. Sa huli, nagawang pakalmahin ng mga rescuer si Emily at nangakong kukunin sa loob ang wala ng buhay na katawan ni Jan. Ngunit sa kasamaang palad, naisip nila na mas delikado ilabas ang katawan ni Jan dahil sa mahihirapan silang balik-baliktarin ito dahil sa kipot ng kuweba. At delikado rin ito para sa mga rescuer. At lumabas ang desisyon habang buhay nang maiiwan sa loob ang katawan ni Jan sa loob ng kuweba.